mga ganitong klase ng senaryo, pumapasok tuloy doon sa kanilang mga isipan. Kaya para muling paalala na lang natin, para naman maiwasan yung mga ganitong klase ng senaryo, makipag-usap tayo sa ating mga pamilya, makipag-usap tayo doon sa ating mga kaibigan, para naman mas positibo yung mga lumalabas sa isipan natin at pati na rin yung mga ikinikilos natin, magiging positibo ito at makahikayat pa tayo ng ibang mga tao na maging positibo rin yung kanilang outlook sa buhay. Hindi na lang yung palagi na lang negative, 'di ba? Ito, ang gusto lang kasi natin maging negative tayo sa mga sakit. Pero gusto natin maging positibo tayo sa ating outlook sa buhay. Bakit medyo delay yung aking mga stinger dito? Pero anyways, mga tagapanood po natin ay wag po kayong mag-alala dahil magbibigay tayo ng mga shoutout kasi may mga nababasa na ako sa Facebook Live natin, nagpapa-shoutout. Mamaya mag-shoutout tayo pagkatapos lang ng ilang mga pagbabalita natin. So, antabayanan niyo lamang po yan. Para naman sa iba pang mga balita, yung idol po ninyo, yung idol din ng mga tagapanood natin na si Tina Turner pumanaw na sa kanyang edad na 83. Siya po ang ating tinagurian na Queen of Rock and Roll. Siya din ang mga iniidolo nung inyong mga tatay siguro, mga nanay, yung mga mas nakakatanda, syempre sa akin, di ba? Kasi depende yan sa edad. Siyempre, pag ganitong mga edad, Ben and Ben ako eh. Tsaka ako kasi pang lokal lang ako. Mas ano tayo, dapat support natin yung mga kababayan natin na mga Pilipino din. Oh, di ba? Pero yan po sa mga tagapanood po natin na umiidolo dito sa Queen of Rock and Roll, pumanaw na sa edad po na 83. Ayon po sa kanyang manager, namatay si Turner pagkatapos ng mahabang pagkakasakit sa kanyang tahanan sa Switzerland. Naging Swiss citizen siya, isang dekada na ang nakararaan. Siya ang nagpasikat ng mga kantang Proud Mary at What's Love to Do with It. O, diba? Kaya yung mga ilan na mga kababayan natin na mga nanonood siguro dahil napakinggan nila, napanood nila itong balita na ito, may mga nalulungkot na naman tuloy. Ay, sorry. Pero wala po dapat ikalungkot mga kababayan dahil ito naman kasi nga nagkasakit siya. So baka ito na rin isa sa mga paraan para makapagpahinga siya, 'di ba? So ito hindi po dapat natin ikalungkot yung kanya pong pagpanaw. Kasi yung kanyang mga kanta naman, ito naman forever naman na nandyan, 'di ba? So yung mga nag-iidolo dito po kay Tina Turner, pwede pa rin po ninyong mapakinggan yung kanyang mga kanta. So, siguro, etong araw na to bilang pagkilala ninyo din sa inyong pag-alala po ninyo sa inyo pong iniidolo. Gumawa kayo ng playlist ninyo, tapos ipatugtog nyo yan. Ito pong araw po na ito, siguro mga hanggang mamayang gabi, yan pa rin yung inyong mga ipapatugtog para mas hindi nyo siya makalimutan. So anyways, yung mga gustong alalahanin yung kanilang iniidolo, marami naman kayong pwede pang gawin para mabigyang pag-alala nyo siya. So maliban dun sa pag-create ninyo ng playlist, siguro gumawa kayo ng vlog tungkol doon sa inyong iniidolo. Kung eto ba, siya ba yung isa sa mga naging inspirasyon ninyo sa inyong mga buhay para sa ma-motivate ninyo yung inyong sarili na gumising araw-araw. Kasi 'di ba? Parang yung isang commercial lang 'yan eh. Kung sinong gumigising sa inyo araw-araw, baka mali natin. Ito pala ang gumigising sa inyo araw-araw, si Tina Turner pala. Wala namang masama doon eh. Kung yun nga yung iniidolo ninyo. Parang ako, sinabi ko nga sa inyo, ang iniidolo ko, Ben and Ben. Yun nga yung nagpapagising sa akin ngayong araw na to eh. Hey, I like your attitude.
Di kung sino man yung inyong iniidolo, ay mas maganda po na mabigyan nyo po sila, di ba? Kasi, sabi nga nila, yung mga stars naman dyan, yung mga artista, ang bumubuhay naman talaga sa kanila, yung kanilang mga fans. So, kung ikaw, isa kang fan, ikaw yung isa sa mga nagbibigay sa kanila ng lakas para mag-pursue pa doon sa kanilang mga career. O di isa yan sa mga paraan po ninyo para mabigyan sila ng lakas ng loob. Habang ganun din vice versa yan. Para naman doon sa mga fans ang nagbibigay din ng motivation sa kanila, ay yung kanilang mga iniidolo. Kung gusto nila na mag-strive pa sa kanilang pamumuhay, yung iniidolo nila, ginagaya nila. So maliban kay Tina Turner, kunwari na lang noon po kasi 'di ba, yung mga yumao na din na mga kilala, mga sikat na mga stars, ang ginagawa ng kanilang mga fans, kung ano yung motto sa buhay ng kanilang iniidolo, ginagaya din nila. Kung ano yung mga narating sa buhay, kunwari mahilig mag-volunteer, yung kanilang sikat na iniidolo, nagvo-volunteer din sila. Habang yung iba din, kung mahilig magsulat, yung kanilang iniidolo, ganun din yung kanilang ginagawa para sabay na sabay, di ba? Kung ano man yung ginagawa ng iyong iniidolo, dapat ganun din ang iyong ginagawa. Para naman, nakakasabay ka, hindi lang yung basta, ay, idol ko to. Alam ko yung mga kanta nito. Hindi kasi natatapos yung iyong pagiging fan doon lamang sa pag-play ka ng kanyang musika. Hindi lamang yan natatapos sa alam mo yung kanyang pangalan, alam mo kung saan siya nagsimula. 'Di ba? Tumutungtong yan doon sa inyong paggaya, doon sa inyo pong mga iniidolo. Kaya naman, wag po kayong masyadong nalulungkot kasi pwede nyo naman akong idolohin Diba kung wala na si kung wala na si Tina Turner, dito naman ako Wala mong problema sa akin yun. Walang kaso yun sa akin. Hey, I like your attitude. Pero anyways, mga kababayan po natin, marami pa pong mga pwede po ninyong maidolo. Hindi lamang pong mga panglokal, yung mga Pilipino po natin na mga sikat, na mga artista, mga singers, mga actress, actors. Meron din po tayo mga sikat na mga international din. Para naman sa iba pang mga balita po natin, ito pong para naman sa iba pa nating mga balita, dito naman sa loob ng Pangasinan, nakausap o nakikiusap po ang ating gobernador ng Pangasinan na si Governor Ramon Gico III sa Bureau of Customs. Ito'y upang tanggalin ang MV Veronica 1. Sa isang panayam, kanyang ibinahagi na kinakailangang mailapit sa mas ligtas na lugar ng naturang barko. Ito'y dahil kargado ito ng 1.35 milyon ng litro ng krudo na nagkakahalaga ng 54 million pesos. Ang naturang MV Veronica 1 ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Bureau of Customs sa bayan po yan ng Suala. Ito'y dahil sa mga kulang na dokumento ng naturang barko. Kung nagkataon kasi na lumubog ang naturang barko, maaari itong makaapekto sa kabuhayan ng mga residente sa kalapit na bayan tulad ng Anda, Bulinaw at 80% kasi ng mga bangus ay mula sa mga naturang bayan. Ayon sa Marina, hindi sila naglabas ng safety certificate kung kaya't hindi na dapat naglayag ang MV Veronica 1. Payo naman ng Philippine Coast Guard na padaungin muna ang naturang barko sa Swalfish Port dahil sa banta ng bagyong Betty. Ang Sual Bay kung saan nakapwesto ang MV Veronica 1 ay isang mariculture area kung saan makikita ang 800 bangus cages sa bayan. Para sa ating mga tagapanood, ito pong binabanggit po natin na bayan, ang bayan ng Sual. Ito yung isa sa mga nagsusupply ng bangus hindi lamang sa lalawigan ng Pangasinan kundi maging sa mga karatig pong mga bayan. Dahil mas
marami pa nga kung tutuusin yung mga naisusupply na mga bangus mula sa bayan ng Suwala kesa doon sa kilala natin na lungsod ng Dagupan. Di ba kung sa mga hindi nakakaalam, kung tatanungin nga, anong gusto mong matikman na pagkain sa lalawigan ng Pangasinan? Ang sinasabi, ay gusto ko ng bangus. Pero ang alam lang ng karamihan ay ang bangus sa lalawigan ng Pangasinan ay nagmumula lang sa may lungsod ng Dagupan. Hindi po. Marami din pong naisusupply na bangus sa may bayan po ng Suwala. Kaya, eto po, pinapaalis na po, nakikiusap po yung ating gobernador na umalis na yung naturang barko doon sa area na ito para hindi maapektuhan yung mga residente po dyan na ang pangunahing pamumuhay ay pangingisda. Dahil dyan po nakadaong at marami po yung mga fish cages na nandyan sa area na yan. So sa mga kababayan po natin na tagapanood, ito pong binabanggit po natin, matagal na po kasi siyang nakadaong. Hindi lang po siya nakadaong ngayong araw na to. Ang sa pagkakaalam ko, yan ay nakadaong na dyan sa may bayan ng Suwala last week of April o first week pa lang ng May. Basta itong taon po na ito, nandyan na po siya. Hindi lang po siya ngayong mismong araw na to. Matagal na po siya dyan. Kaya nakikiusap na yung ating pong gobernador na umalis na. Pero dahil nga meron po tayong inaasahan po na malakas na bagyo. Ito pong bagyong Betty kung saan ngayon na humagupit na sa may bansang Guam. Ito kinakailangan pa daw na magstay daw po muna yung naturang barko dyan para hindi ito magkaroon ng anumang pinsala sa mga susunod na araw dahil itong bagyong Betty, posible kasi daw ito na pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Biyernes o sa araw ng Sabado. So bukas o sa susunod na araw. Para naman sa iba pang mga balita natin, babalikan po natin at makakausap natin si Sir Vincent Chu, ang PDRMO Operations and Training Head ng Pangasinan. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik po ang Inside Pangasinan dito lamang sa RNG Luzon. Ako pa rin po ang inyong kasama, Lynette Iris Paed. At sa pagkakataon po ito, atin po makakapanayam si Mr. Vincent Chu ng Pangasinan PDRRMO. Hello po, good afternoon.
Hello, good afternoon po ma'am at good afternoon po sa lahat po ng nanonood ng inyong programa. Opo, unang-una ko kumustahin ko po muna ang kalagayan ng panahon dyan po sa lalawigan ng Pangasinan. Ako at this moment po ma'am, medyo maambon-ambon po at makulim din po ang panahon po dito sa pinalalagyan ko po ngayon dito po sa Lingayen, Pangasinan. Opo. Sir, dahil meron po tayong binabantayan na bagyo at mukhang malakas-lakas po itong bagyong ito, kahit na hindi po tatama directly sa lalawigan ng Pangasinan, ano-ano po yung mga paghahandang ginagawa o ginawa ng Pangasinan PDRRMO? Yes, tama po kayo dyan ma'am. Since Monday po, nakamonitor na po yung ating Emergency Operations Center. Nag-ready po dito sa Bagnawa or Betty, pagpasok po niya ng PAR. Continuously po yung aming pag-monitor 24 hours a day. Nakahanda na rin po yung ating mga rescue vehicles, yung ating mga ambulance, yung ating mga 6x6 na truck kung sakaling kailangan po ng augmentation ng ibang bayan regarding po sa relief operation o sa evacuation. Ganon din po yung ating mga water assets. May mga naka-pre-position na po na water assets dito po sa ating western part ng Pangasinan. Nagdagdag na rin po tayo ng mga water search and rescue personnel. Anytime pwede po silang i-pre-deploy na po bago pa dumating po yung ating bagyong Betty. As of yesterday po, na-conduct na rin po tayo ng PIDRA o yung Pre-Disaster Risk Assessment. Kasama po natin dyan yung national at saka yung provincial offices at agencies. Andyan po ang ating PFP, ang BFP, ang Coast Guard, ang Army, ang ating Provincial Health Office, ang ating engineering, ang GSO, ang ating PIO. So nakalaki na po dyan yung ating mga measures para po sa bagyong Betty. Nakalagay na rin po dyan, napag-usapan na rin po yung ating mga resources na dapat po nakahanda na po siya. At saka as of now po, nag-task na rin po ang Office of the Civil Defense ng Blue Alert status para po sa bagyong Betty. Halos ngayon lang po, tinas na po nila ang Blue Alert status. So continuously po, nag-monitor po kami sa ating mga counterpart. Nakipag-coordinate po kami sa iba't ibang local disaster at saka city disaster na i-heighten po yung kanilang preparation, monitoring para sa bagyong Betty. Gaya din po yung ating mga grassroots level sa mga barangay, maaari po i-activate na rin po sila. Opo. Dahil po ang lalawigan ng Pangasinan, marami po kasi tayo mga beaches dyan. At isa sa mga pangunahing hanapbuhay ng mga kababayan po natin dyan ay pangingisda. Sa ngayon po ba, may mga pinapayagan pa po ba tayong pumalaot? Yes ma'am, minomonitor po natin yan. Actually kahit wala pong bagyo, nag-i-issue po ang ating opisina sa PDRMO ng gale warning. Pero inabiso na rin po namin ang ating mga mangisda na as early as now, kung maaari po, wag na muna po sila pumalaot yun po sa safety po nila. Ngayon po sa mga iba't ibang bayan, nirecommend na rin po namin at ina-advise na rin po namin na paigtingin po yung pagbabantay po sa ating mga dalampasigan para po maiwasan yung mga sakuna po dito sa dagat. How about yung mga tourists po natin, mga beach goers? Yes po ma'am, dito po sa aming AOR, sa may parteng Binmali Lingayen po, meron po tayong rescue. Kung malalakas po ang alon, actually kahit hindi po wala pong bagyo, pinagbabawal po namin na sila ay pumunta o lumangoy o maligo po sa ating mga beaches. Opo. Maliban sa mga beaches po natin, meron po bang binabantayan, minomonitor ang Pangasinan PDRRMO ng mga bayan na posible pong bahain o madalas na binabaha kapag meron pong bagyo? Yes po ma'am, actually lahat po ng coastal area po ng Pangasinan, nakamonitor po tayo dyan. Every now and then po nagbibigay po ng situation report yung ating mga counterparts sa mga LGU. Gayun din po dito sa ating mga landslide prone area. So, depende po yan doon sa track ng bagyo. Although, sabi nga po ng Pag-asa, hindi po siya tatama or mag-landfall. Pero gawa po ng kanyang kalakasan kung super typhoon na po siya. Usually, umabot po yan ng 185 kilometers per hour o higit pa. So, hilahin po talaga niya yung ating habagat pa paitaas. So, binabantayan po natin overall ang eastern at saka western part po ng Pangasinan. Kumusta naman po yung monitoring natin sa level ng mga dam at yung mga kailugan po natin sa lalawigan po ng Pangasinan? Yes po ma'am, actually normal level pa naman po lahat.
Pero continuously po sa magandang panahon, pag may bagyo, yan po yung una naming minomonitor, yung level po ng tubig sa ating mga river system, ganyan din po sa dam, dahil malaki po ang epekto nito sa pagbaha po dito po sa ating lalawigan. Opo. Based po ba sa ating experience, noong mga nakaraan po na nakaka-experience ang lalawigan ng Pangasinan ng pagbagyo, sobra po bang ano po yung mga sobrang naaapektuhan na sektor? Usually, halos lahat pa po, ma'am, lalo na po yung sa agricultural sector at sa business sector. Gayon din po yung ating mga kababayan ng kanilang mga livelihood po. Affected po yan palagi. So, continuously, nakipag-coordinate po kami sa iba't ibang ahensya para po maiwasan o mabigyan po sila ng tulong. Kanina po nabanggit ninyo na meron na kayong mga nakapreposition na mga kagamitan, mga ambulansya. Ano po itong mga kagamitan po na ito na nakapreposition na? Usually po, ma'am, ang naka-preposition po natin yung mga water assets po pa lamang. Ito po yung ating rescue boat po dito sa may western area, sa may Burgos. Meron po tayong satellite office po dito sa may Tayug. So anytime po, depende po doon sa ating monitoring ng bagyo. Pag ganito po, nagpapa-pre-deployment na po kami. So a day before or 2 days before, bago po maranasan yung epekto ng bagyo, nagpapapunta na po kami doon ng ating water search and rescue personnel. Dala po yung kanilang water assets, mga boats, para po naka-pre-position na po sila bago pa dumating yung bagyo. Opo. Sa ngayon po ba, kinakailangan o nagbigay na po ba tayo ng abiso doon po sa mga mga nakatira sa mga mabababang lugar sa lalawigan ng Pangasinan na magsagawa na ng preemptive evacuation? Sa ngayon po, wala pa pong binibigay po ang PDRMO, pero depende po yan sa ating mga local government units kasi mas kabisado po nila yung kanilang AOR. Pero at this moment, wala pa po kami natatanggap na situation report coming from our counterpart na nagkakaroon na po sila ng preemptive evacuation. Opo. Maliban sa mga coastal areas po natin, mga kailugan, maging ba yung ating mga bulubunduking bahagi ng Pangasinan, may nagmo-monitor din po ba dito? Yes po, ma'am. Opo, kasama po lahat po yan, lalo na doon sa ating mga rain-induced landslide. Lagi po namin kinatawagan, pinakorate po yan sa ating mga counterpart kung kailangan po ba nila ng tulong namin or augmentation. Agad-agad po kami nagpapadala para po makapag-augment, matulungan po yung ating mga kababayan dito po sa ating mga nakatira sa mga kabundukan. As of now, sir, dahil hindi pa naman po masyadong ramdam, ito pong epekto ni Bagyong Mawar o Bagyong Betty kapag pumasok na po sa Philippine Area of Responsibility, may mga munisipyo na ba, may mga LGUs na po ba na humihingi ng tulong sa PDRRMO? As of this moment po, wala pa po, ma'am. Pero nakahanda naman po yung ating opisina dito sa PDRMO. Sakaling kailanganin po nila ng aming augmentation or team, depende po sa kanilang pangangailangan, naka-ready po kami. 24/7 po, continuously. Opo. Sa iba't ibang local government units. Yes po. Magbigay na lang po tayo ng paalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa lalawigan ng Pangasinan, hinggil po dito sa paghahanda po natin sa Bagyong Mawar. Yes po, sa ating mga kababayan po sa Pangasinan, ito na po yung epekto ng ating tinatawag na climate change. Kung mapapansin niyo po, El Nino and then eventually magkakaroon po ulit ng bagyo. Maaari lamang po na sundin po ninyo yung ating mga pinapatupad na mga protocols, mga guidelines po ng bagyo ng ating mga local government units. Nakikiusap po kami na pag nag-conduct po sila ng preemptive evacuation, maaari lamang po na sundin po ito, huwag po matigas ng ulo para po ito sa safety nating lahat. Ganyan po yung ating mga mangingisda. Kung meron po tayong gale warning, maaari po lamang, huwag na po tayong pumalaot para din po sa inyong safety. Saka po sa ating mga rescuers po, ihanda din po nating ating mga pamilya. Alam ko po ito yung mga panahon na kailangan na naman po tayong magtrabaho, mag-24/7. So kami po ay saludo po sa aming mga counterpart po namin sa mga rescuer po sa buong lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat, Mr. Vincent Chu ng Pangasinan PDRMO, ang Operations and Training Head. Thank you. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.
Maraming salamat. At eto naman, babati muna tayo. With the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik ako po, Lynette Iris Paed, para sa Inside Pangasinan. Para sa ating mga tagapanood, babati po muna tayo na magandang hapon sa inyong lahat. Kay Arabella, hello, good morning. Kay Sir Jonathan Ortega, hello. Ay, good afternoon pala, good afternoon. Dahil nagpapa-shoutout sila. Kay Mary Skita, hello, good morning. Kay Ma'am Faye Centeno, dyan din sa may Pangasinan PDRMO, hello, good afternoon. Kay Ma'am Charito Bohol, mga avid listeners yan and viewers. Kay talagang babatiin natin. Kay Sir Alcantara Jessa, kay Ma'am Marian Reyes, hello, good afternoon. Nagpapa-shout out si Ma'am Faye, Pangasinan PDRMO, wala pong tulog mga tao dyan, binabantayan po nila ang Pangasinan. Salamat po sa inyo. Magna Carta for Rescuers. Hello. At sa iba pa po nating mga tagapanood, maraming salamat po sa inyo. Sabi pa nga dito ni Ma'am Faye, si Sir Vincent Chu, wag po work ng work, magpahinga po kayo para kayong superhero ng Pangasinan. Pero dahil kay Sir Vincent Chu, naiiwasan po natin yung iba't ibang mga posibleng hindi magandang mangyari kapag mayroong sakuna. Salamat po sa Pangasinan PDRRMO. At sa iba pa po natin na mga tagapanood, maraming salamat po dahil umaabot tayo ng maraming mga viewers kapag gantong oras. At maliban po sa Inside Pangasinan, marami pa pong mga programa dito po sa RNG Luzon. Inyo din pong antabayanan ang iba't ibang mga programa dito, gaya na lamang ng Morning Balitaktakan, ang Luzon Headlines. Dito lamang po yan sa RNG Luzon. Kaya sa mga tagapanood po natin, ilan sa mga balitang inyong mapapanood mamayang alas 6 po ng hapon sa Luzon Headlines ay kagawad at kapitan ng isang barangay sa Baguio City nais ipasuspinde dahil umano sa pakikiapid. Paliwanag ng bawat kampo, inyo pong alamin. Paghahanda ng ilang lalawigan sa pagdating ng bagyong Mawar sa Northern Luzon, inyo pong silipin. Hagupit ng Super Typhoon Mawar sa Guam, naranasan ng mga OFW at malawakang scheduled power interruption sa Baguio City at Benguet, perwisyo sa ilang consumers. Filipino fashion designer na nagdisenyo naman sa ilang Miss Universe gowns, kilalanin at mga nagwagi sa Coronation Night ng Miss Ilocos Norte 2023, inyo pong kilalanin. Mapapanood din po ninyo ang atin pong programa, lahat po ng mga programa dito po sa RNG Luzon sa atin pong Facebook page. Pakisearch na lamang po Regional News Group RNG Luzon. Live din po tayong napapanood sa atin pong YouTube channel. Kaya sa atin po mga tagapanood, tumangkilik sa lahat ng mga programa dito po sa RNG Luzon. Diba? Alam ko na ako ang gusto ninyong mapanood, pero marami pa po tayong mga programa dito. Pwede po ninyong mapanood yang mga yan. Kaya
sa ating mga avid viewers and listeners. Dito na po nagtatapos ang ating pong programang Inside Pangasinan sa RNG Luzon. Muli niyo pong tutukan ito pong ating programa bukas alas 3 po ng hapon. Muli ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed.